Hello mga ka-adventure! Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, sana po ay safe kayo sa inyong mga tahanan while watching my YouTube channel. Ayan mga ka-adventure. Yan, kung nakikita nyo po yan, yung bundok po na yan, yan po ang Taal Volcano mga ka-adventure. Yan po may usok na yan, yan yung tinutumbok po natin na yan, yan po ang Taal Volcano. Yan, so merong usok siya. Sana naman huwag kang sasabog kasi bababa ako sa Balete. Yan. Sa tingin ko mas malapit sa itong Taal Volcano is mas malapit yata sa side ng Balete kaysa sa ano, what do you mean, Talisay, I think based dito po sa nakikita ko Yan. Nandito po tayo sa Balete, Batangas. Yan. Yan mga ka-adventure po yung lake. Yan. Yahay. So magte-turn right po tayo doon sa ating tambayan, sa picturan. So madami pa rin bikers talaga dito. Yan. Maraming tao as usual. Mo shindeiru. Meron dito parang maraming tao. So wait lang, hanap tayo ng pwesto mga ka-adventure. May pulis so malamang ano to, yan, yan mga ka-adventure. Dito tayo sa plaza ng Balete. Yan. Yan. Mga bikers. Ayun mga ka-adventure, ang Taal Volcano umuusok-usok. Ayan. So kalmado po siya. Ayos. Sana po hanggang ganyan na lang siya. Huwag ka nang sasabog ulit. Ayan. Ayan. Siya ng Mount Makulot. Ayan. Ganda niya. May rainbow pa mga ka-adventure kung natatangan nyo. Ang ganda. Sana lagi ka siyang kalmado. Yan. Ayun mga ka-adventure, i-kakat ko muna po yung video Ayan.
adventure, ituloy natin ang ating ride dito sa Balete, Batangas. Yun, oh. Sa Volcano, magandang sabog. Yan, oh. What a view, mga adventure! Ay, nakasarap, nakaka-relax mga ka-adventure ang magmotor dito sa Balete, Batangas. Mapuno mga ka-adventure. Anyway, ano? Banging mga adventure, sana wag dumulas. I feel good. Sarap. Patay. So yun mga ka-adventure, uwi na po ako sa amin. So ikakit ko na po yung video. Sa mga di pa na-subscribe dyan, please like, share, and subscribe my video. And please click the button para updating kayo sa mga upcoming videos ko. Maraming po salamat sa inyong panonood sa Mabins Adventure!